Juan! Ay, Bojack Marta na pala ako. Ah, nabibili na talaga ako, mga katoto. Ay! Oh my God! Hanip talaga dahan dito sa C5 na to. So, hello, mga katoto! Hello, hello, everybody! Welcome to another episode of more vlogging tips. Whatever you wanna call this. But I just want to share these things to you guys. Lalo na sa mga nag-umpisa palang mag-vlog, no? Nakita nyo naman dyan sa title, it's how to get 1,000 subscribers, everybody. So, syempre, simula natin yan. Ano ba yung mga kailangan mong itanim muna sa isip mo kung magsisimula ka mag-vlog, no? Kasi, yan ang isa sa mga pinaka nagiging pundasyon mo kung paano ka mag-start sa more vlogging. Itong mga sasabihin ko ngayong araw is all about more vlogging lang. Wala nang patumpik-tumpik pa, no? Ang dapat nyo nga isa-isip muna, mga katoto, is ano pa talaga yung gusto mong gawin sa channel mo? First of all, gusto mo bang gawing informative? Or something like comedy? Kagaya sa akin, na informative din naman ako minsan or most of my vlogs. But at the same time, may comedy ako, no? So, ayoko kasi yung patay yung channel ko. Alam mo yung ayoko ng patay na vlog. Yan ang number one na tatandaan nyo pagdating sa akin. So, yung sa inyo, yung opinion nyo, iba yon. Kung ano yung gusto nyo gawin sa channel nyo. Kung gusto nyo gawin talagang napaka-informative, pwede naman. It's your choice, diba? Wala naman nagbabawal sa inyo, eh. Pero like what I said, alamin mo muna kung ano yung talagang gusto mo mangyari sa channel mo. Kung ano yung pinaka magiging pundasyon, no? Kasi along the journey, pwede naman mag-iba-iba yan, eh. Okay? Once na na-hit mo na yung 1,000 subscribers, pwede ka na mag-random. But, kailangan makuha mo pa rin ang kiliti ng mga viewers. Okay? Kasi sila yung ginagawan mo ng content, eh. Para sa kanila yung video na ginagawa mo. And also, para sa'yo, di ba? Para pagtanda mo, ngayon, papanood ka, diba? That's some of the purpose of more vlogging or vlogging in general. It's to give joy and entertainment sa mga viewers natin. Especially dito sa atin sa Pilipinas, alam nyo naman, we all need enjoyment and entertainment. Kasi maraming taong nag-grind, maraming taong napapagod. Siyempre, gusto nila ng stress reliever. At some point, nagiging hobby nila na manood ng mga vlogs or other informational videos or informative videos. So, yun. Number one, alamin mo yung magiging pundasyon ng channel mo. Kung stick ka na ba sa motovlogging or gusto mong maging mukbangers, kung gusto mong maging food review, nakakauhaw. Woo! Init! Kahit makulimlim. So yun yung ilan sa mga kailangan mong tanungin sa sarili mo. On behalf of that, bago mo kasi sabihin na nag-enjoy ka na sa ginagawa mo, dapat you're doing it in consistency, okay? Kung nag-enjoy ka kasi talaga dyan, well, yung viewers mo naman or subscribers mo, manonotice nila kung nag-enjoy ka talaga sa motovlogging. Limbawa, consistent ka nag-upload, gaya ko, ngayon. Oo, kasi kamakailan lang ako talaga naging active dito sa YouTube, no, mga katoto. Kasi nga, finish ko na rin talaga to kasi nag-enjoy talaga ako gawin to and I'm having fun in terms of editing, in terms of creating videos, informative man yan or what do you wanna call it? Or comedy or basta it's all about knowledge na makukuha nila sa videos mo or entertainment also, pampalipas oras nila. That's why they like you. Kasi sa ganun paraan nakikita nila yung personality mo, eh. So that's number two, okay? Kailangan alamin mo kung talagang yun ba yung may enjoy mo. Yun ba talaga yung gusto mong vibe or mood na laging mag-a-act on scene dun sa channel mo or being in personality sa motovlogging. Actually, makulimlim, pero bibilisan ko lang tong vlog na to kahit 10 minutes lang, mga katoto. Kasi gusto kong itakil about to sa inyo, eh. So let's proceed, mga katoto. Punta tayo sa number 3 na gusto kong sabihin sa inyo. You really have to understand how creative you are and how imaginative you are. Kasi in terms of content creating, diyan talaga lalabas yung pagiging productive mong tao, no? So ako, I thought to myself na dapat sa isang araw may magawa ko kahit isang video or kahit hindi video, basta makapag-shoot ako or may magawa ako for me. Okay, for me, para sa mga videos na i-upload ko sa channel ko or even in Facebook or in other social media platform, mga katoto. Kailangan malaman mo sa sarili mo. You really have to know to yourself kung ano ba talaga yung mostly na na-enjoy mo or mostly na naiisip mo. Kasi doon ka makakapag-build ng creativity mo, eh. Yung self mo. That's what we call the uniqueness, okay? Yung uniqueness mo bilang isang vlogger or content creator. Or in general na nga lang, content creator na nga lang ang gawin nating term. Since doon naman pupunta yun, eh. Ba't pa naka-signal light? Banking, banking. Woo-hoo-hoo! Isa pa. Oh yeah. Lubak.
So ilan na yung nasabi ko sa inyo mga toto, pang-apat na yata yun or pang-atlo, pero susundan pa natin yan. So the next thing that I wanna tell you guys is that practice makes better. Lagi nyo tatandaan yan mga katoto. It's not even perfect, but it may do a good enough. Kumbaga yung reflection or impression ng iba, maganda. Yun yung tinatawag natin for the views. So itong linya na kasi na to, ah, matagal ko nang pinahahawakan to eh. Never let perfection get in the way of good enough. Ibig sabihin, huwag mo laging isipin yung perfection, which is magiging insecure ka sa iba or pwedeng maging cause ng pagiging maingitera or ingitera mo sa ibang tao. And ang nangyayari nan, kapag may na-achieve sila, minsan hindi ka na masaya sa na-achieve nila, the rest naiingit ka na. Or you thought to yourself, sana ako ganun din, diba? Sana all, baka naman. Yan yung mga ganun term. I already discussed it on other videos. And please, please, please do the click button and watch all those videos. Practice makes better talaga. Even if it's not perfect enough para sa ibang tao, huwag mong isipin yon. Yan ang number one talaga na kailangan may tanim sa isip mo. Ano yung mga negativity na matatanggap mo sa ibang tao, kasi that will just make you feel unworthy, okay? Lahat tayo makatoto worthy, pero syempre lagi mo rin isaisip, hindi nakukuha sa yabang, hindi nakukuha sa luho or anumang kayabangan na pinagagawa mo sa social media para maging famous ka, no? Well, sisikat ka naman sa pagiging mayabang or ingitero, pero that is just for temporary, no? Maaari magmarka ka sa isip ng mga tao, sa mga viewers mo, pero hindi ka magtatagal sa isip ng iba. Hindi ka nalang maaalala pagdating sa mga ganyang attitude. So that's it mga toto. Never let perfection get in the way of good enough. Practice makes better. For the views. Kailangan ko na lang itong FX. Woo-wee! Speedrun! Pahay dito. So another thing pa mga katoto, pagdating kasi sa editing, yun nga sabi ko, practice makes better. So sa editing kasi, ang kailangan mo kasing tandaan dyan, okay, bawasan mo yung, eto tips ko na lang din to sa inyo mga katoto, ha? Sa mga makakanood nito, tips ko na lang din sa inyo. Para sa akin, it's much even better na bawasan mo yung mga air time or yung mga dull time. Pero if it's necessary na isama yung mga istorbo ka, yabang mo ha. Nag-run. So like what I said, it is not necessary na isama mo yung mga dull time. Okay? Depende na lang kung ganyan talaga yung tipo ng vlog na gusto mong ipalabas sa episode na yun. Okay? But then, bawasan mo yung mga dull time and yung over volume, talagang over level ng volume ng mga sound effects or mga memes na sobrang tagal. Alam mo yung papatay na ng mga 3 to 5 seconds na memes. That's very very, you know, very very distracting para sa viewers. Kasi nanonood sila ng videos mo for them to get entertainment, for them to get knowledge, for them to get information, and for you to get communication and to get interaction to them and from them. Whoa. Road rage na yan, abulin mo. So yun mga katoto, sana tandaan nyo yung mga pinagsasabi ko. It will help you a lot. Kasi ako, hindi ako makakarating dito or hindi ako magiging ganto kung hindi ako nang galing dun sa mga part na yan at yung mga stages na yan, no? By the way, shout out sa dysfunctional crew na kami, so na tatandaan nyo yung spot na yan. That's the Shell C5 dito sa C5, kasi C5 to. So one more thing mga katoto. Ano pa ba? Safe. Hindi niya alam kung saan siya pupunto. So mga katoto, FYI lang, pwede po sa Express ang Shogun 125. Nakita niya naman, nasa Express ako. Opo, pwede po sa Express. Ride at your own risk. De, joke lang. Pag doon kayo sumampa, bahala na kayo. Bomba siya. So another thing pa mga katoto, tapos na tayo sa editing and all of the stuff. Ang kailangan mo na lang, maging passionate sa ginagawa mo, okay? Kailangan maintindihan mo na hindi lahat ng tao ay kaya kang intindihin. Naintindihan mo yon? Gets mo? Rev bomb! Yeah. Paano ako tresera? Traffic na ako tresera ako. Bunggong! Yung passion talaga at yung pagmamahal mo sa ginagawa mo in vlogging ang magdadala sa'yo sa tugatog ng iyong mga pangarap. Uy, ayos yun ha. For the views. Ah! Woo! Yeah, init.
Pero ang sarap suotin na itong nitro jacket na to. Kaso nga lang medyo mabanas. But it's okay. It's all about safety. You know what I'm saying? Uy. Shout out. Sino kaya to? Uy. NK400. Ingay naman ito. Ang ingay mo ah. Hindi ko marinig pipe ko po, chay ingay. Ang ingay. So yun mga katoto, I think that's it for today. Medyo pabitin muna tayo in this episode. Para syempre abangan nyo yung mga susunod na episode pa about this. Pero please please please, I'm inviting you guys to like our page, the 86 crew. Please like our page mga toto. Follow us on Facebook. I will link down in the description below yung aming Facebook link. Please give this video a thumbs up if you like this video. Kung may natutunan ka, sana naman. At sana naman ma-accept mo ginagawa mo. At sana medyo matamaan ka doon sa mga pinagsasasabi ko, kasi ganito lang yan. Yung negativity kasi nandyan na lang yan. It is up to you kung gagawin mong positivity yung negativity na nasa paligid mo. Okay? So pag nagets mo yun, yeah, mabisa ka. Okay mga katoto, at palubat na ako. That's it for today. And in addition pala, please like my page. Follow me on Facebook. I will also put down the link in the description below. So kindly, kindly visit my Facebook page para mas updated ka kung saan ako nagpupunta. Or malay mo, di ba? Matimingan mo ako sa daan, bigyan kita ng helmet. Joke lang. Pero why not, di ba? Pag umangat ako, why not? That's easy. So yeah, mga toto, thank you guys for clicking this video. And always, always, always bear in your minds mga toto. Stay safe everybody. Practice social distancing and always brush your teeth and take about 2 times a day. And I'll see you guys. And I'll see you guys. Woo! Yeah! And I'll see you guys on the next one. Yeah! Woohoo! Huwag kang mawalan. Babush!